katapusan. Nanunumpa ba kayo sa inyong punong bayan at sa mga saksing narito ngayon na kayo ay tutupad sa inyong mga tungkulin bilang mag-asawa? Okay, couples, please repeat after me and say it aloud. Ako ay sumang-ayon. Ako ay sumang-ayon. At pumayag na makasal sa iyo. At pumayag na makasal sa iyo. Banggitin ang pangalan ng iyong mga. Okay, let's continue. Upang maging tunay mong asawa. Upang maging tunay mong asawa. Alinsunod sa batas. Alinsunod sa batas. At dahil dito, Dahil dito, taos-puso kong ipagkakaloob sa iyo pusong ipagkakaloob sa iyo. ang aking sarili bilang asawa mo. Ang aking sarili bilang At asawa. ipinapangako ko sa iyo At pinapangako ko na sa ating pagsasama bilang mag-asawa, sa ating pagsasama bilang asawa. ikaw ay lagi kong pangangalagaan, Ikaw ay lagi kong pangangalagaan. paglilingkuran at mamahalin, Paglilingkuran at mamahalin. ng buong puso't katapatan, Ng buong puso at katapatan. sa hirap o ginhawa, Sa hirap at ginhawa. sa karamdaman o kalusugan, Sa karamdaman o kalusugan. sa pagkikahos o kasagaran, Sa pag-ikaw at kasaganaan. hanggang sa wakas Hanggang sa ng wakas. aking buhay. ng aking buhay. Amen. Okay, salamat, couples. Ngayon ay pupunta tayo sa seremonya ng pagsusuot ng inyong mga wedding ring. So, pakilabas na ang singsing. Meron pa kayong mga singsing? Nagbaybayad na. Baka installment pa yan, inutang kay Bombay. 200 piso kada linggo, ano? Ilagay po sa ibabaw ng palad ang inyong mga singsing. 10 pesos. Makikita nyo ang singsing ay bilog, makikita nyo ang singsing ay isang butas. So, that symbolizes na tapat na pagmamahal sa isa. Isa lamang ang entrance at exit ninyo sa buhay ninyo, ang inyong mapapag-asawa, ang inyong minamahal sa buhay. That ring will always remember you. Will always remember, no? It would send a message that ikaw ay meron ng responsibility sa buhay. Ikaw ay meron ng partner sa buhay. Kaya huwag ninyong tatanggalin ang mga singsing na yan, no? Sapagkat dyan nakikita, oy, meron na palang engaged na pala siya. Uy, meron na palang ibang may-ari sa kanya. Ayan. Para dun sa mga nagbibinata, siyempre pag may liligawan sila, tatanggalin nila yung singsing. Okay? So, ang una po magsusuot ng singsing ay ang mga lalaki. Kayo po ang una magsusuot sa inyong mapapangasawa. Okay? Huwag muna ninyo isusuot sapagkat meron tayong sasabihin na susunod mo kayo sa akin. Are you ready? Okay, tanggapin mo. Tanggapin mo. Banggitin ang pangalan ng iyong papangasawa. Noemi. At pakaingatan At ingatan. ang singsing na ito Ang singsing na ito. bilang tanda Bilang tanda. ng aking pag-ibig Ng aking pag-ibig. at katapatan sa iyo. At katapatan. At ako ay nangangako Ako'y nangangako. na ikaw lamang Na ikaw lamang. ang babaeng iibigin ko Ang babaeng iibigin at ko. pagsisilbihan At pagsisilbihan. sa buong buhay ko. Sa buong buhay. Sisikapin ko Sisikapin ko. na maging magaling na asawa Maging magaling na at asawa. magaling na ama Magaling na ama. sa ating magiging mga anak. Sa ating magiging anak. Wala ba kay love you? Sabihin nyo naman na I love you, asawa ninyo. Baka kung sinasabihin nyo I love you. Pakisuot na po. Ayan. Parang hindi ko nadinig si Manolo magsabi na I love you. Gusto nga. Wala, hinalik pa. Okay, the bride, it's your turn. Tanggapin mo. Tanggapin mo. Pakilakas lang. The bride, tanggapin mo. Tanggapin mo. Okay, yung sabihin ng pangalan. Manolo. At pakaingatan At kakaingatan. ang singsing na ito Ang singsing bilang tanda bilang tanda ng aking pag-ibig ng aking pag-ibig at katapatan at katapatan sa iyo. sa iyo. At ako'y nangangako At ako'y na nangangako ikaw lamang ang lalaki na ikaw lamang ang pagsisilbihan ko Pagsisilbi. at mamahalin ko Mamahalin ko. habang ako ay nabubuhay. Habang ako'y nabubuhay. Can you say? I love you. Makalabas sa ilong yun, ha? Anyway, magandang tanghali po sa inyo. And congratulations, palakpakan po natin sa inyo. Alam nyo, yung celebration
Celebration of Hearts Day, marami akong nabasa at marami akong napanood ng mga successful stories, no? Tungkol sa husband and wife. No? So, I think it would be very good and it would be timely to share with you. Hindi ko nabanggitin yung kanilang particular name, kung saan sila. Pero maraming maganda. Kagabi lang sa TV, merong more than ilang taon na sila, matanda na sila. No? They're from Laguna, no? Through thick and thin, against all odds, magkasama sila mag-asawa. And they had bore 5 children, no? Dun sa kanilang magsasama bilang mag-asawa. Talagang lahat pinanggalingan nila, lahat ng paghihirap pinanggalingan nila. Then hanggang sa naipatapos nila yung kanilang mga anak, no? At naging successful. At ngayon, ay marami na silang apo at successful din ang mga apo nila. So that is one success story para sa atin. Pero life is not as easy as that. No? Yung marriage na ninyo, maaaring sa inyo manggaling, sa atin, it's not as easy as that as you can get and as you wish. No? Hindi ganun kadali. So lahat ng paghihirap, lahat ng sacrifices ay madadaanan ninyo bilang mag-asawa. Hirap manganak, siguro sa mga babae, di ba? Sabi ng magulang ko, pag nanganganak ka, ay yung kalahati ng paa mo ay nasa hukay na. Kasi mahirap talaga, especially if it's cesarean. So, ewan ko sa aming mga lalaki, dahil hindi naman kami nanganganak. No? So, sa mga babae, ganun yun. Kaya, sa mag-asawa, dapat lahat po ng nangyayari sa buhay ninyo ay unang-una na pinag-uusapan at kinakailangan tinatayo ng mag-asawa. Di ba? So, halimbawa, yun na nga. Pagka nanganak ang babae, pinag-uusapan nyo, ilan? Baka gusto naman siguro ni, babanggit lang tayo kunyari, halimbawa, si Marlon, naku, gusto niya 5 anak. Hindi naman kaya ni Emerita ng kanyang katawan na manganak ng 5. Kasi ito yung mga anak cesarean palagi, binibiyang palagi. So, kailangan pinag-uusapan niya. Sabi naman ni Emerson, gusto niya kay Marinette, 10 anak. Hindi naman nila kaya financially. Diba? So, example lang yun, magbabanggit lang ko sa ano. May mga kasi gano'n na sa amin, no, sa Karangalan, I used to stay in Karangalan, but I still have my house in Karangalan Village. Meron mo doon couple, nakilala ko at kapitbahay ko. Anak silang anak, gusto nila, puro babae. Until you won't believe, nakasampu silang anak, wala silang lalaki. Yung similya ng lalaki, puro babae. O syempre, dapat yan pinag-aaralan, di ba? Pinag-uusapan niya, dinidiscuss niya. I'm not promoting the RH bill here. What I'm saying is that we leave it to the couples. No? It's couples' choice. We leave it to you. Whether the family planning, whether natural family planning, etc., it's up to you. What we're saying is that kapag kayo'y mag-aanak at bumuo ng pamilya, dapat niyan pinag-uusapan ng babae at lalaki. You have to consider the physical aspect and of course the financial aspect. Kung merong kakayanan, yan, pinag-uusapan yan. Dilipat ka ng bahay, ano bang gusto ni Clifford? Gusto mo bang makatira muna for the meantime sa mga magulang o kaya sa in-law mo? Pag-uusapan yan. Sabi naman ni Shane Hazel, ayoko, si nanay mo mukhang hera. Ito yung bagat. Kunyari lang yun, ha? Yun. Yan. So, pinag-uusapan ng mag-asawa yan, eh. Diba? Kasi wala kang peace of mind. Pag-gising mo na lang, gagawin, ano na naman? Wala ka ng trabaho, batugan, etc. Ay, naku. Paano tayo yan? Diba? So, pinag-uusapan ng mag-asawa yung mga bagay-bagay na yan. These are little things that can really affect your relationship. And, doon sa mga nabasa kong istorya, meron pang isang mag-asawa na hindi niya alam na ang kanyang asawa ay addict. Kaya pala lagi umuwi ng madaling araw na, etc. Akala niya pagod sa trabaho, etc. Until the time that the wife knows na ito pala ay addict. So, nagkahiwalay sila, 3 anak nila. I read it in the book. Nagkahiwalay sila, 3 anak nila. Alam nyo, ang naging sanhilang ng pagsasama muli nila para ma-reform yung husband are the children. Yun lang. Dahil naawa sa mga anak, nagliliit pa, so ni-reform. No? Pinasok sa isang drug rehab center at muli nanumbalik sila, they started a new life. And sila pa rin. At the end of the tunnel, sila pa rin. Pagkahaba-haba man mo ng prosesyon, sa simbahan pa rin ang tuloy, kayo pa rin, sila pa rin. Yun ang ibig sabihin ng ginagawa natin ngayon. So, yung pag-ibig, it's not
ika nga di ba? It should not be conditional. Yan, sabi ni Manolo, gusto ko si Noy kasi ganda ng katawan niya, tsaka puti, sarap halikan. Conditional. Di ba? Dapat tanggalin yun. It's always be unconditional lang. No matter what. Kay pangit siya, kay maganda siya, kay sarap ang ilong niya, kay iwi siya, etc. Pero ang importante ito. Kung ano dinidikta ng puso mo, kung ano dinidikta ng nasa loob natin. And that is love. Sabi nga sa Corinthians, di ba, they're saying, love is patient and kind. Di ba? Love is never jealous. No? Love doesn't keep record.